Gusto mo bang maging sunod-sunuran sa iyo ang inyong karelasyon? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At sa araw na ito ay isa na namang video ang ating ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala o hindi gusto ang kagaya nitong video, please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. At shout out mo na kay Sis, Jocelyn, Nazarino from Riyadh. Jude Romero from Kuwait, Jennifer Nalaza from Qatar. Susana Alambra from Pampanga, Lorna Amanti from Kuwait, Catherine Dela Rosalina Paragas from Qatar. Hello po sa inyong lahat. Salamat sa lagi ninyong pagpapanood. At kayo, kung gusto nyo rin magpa-shoutout, mag-comment man kayo sa baba. At nang ma-shoutout ko kayo sa next video. And salamat sa inyong lahat. And ngayon, gusto nyo bang maging sunod-sunuran ang inyong karelasyon o kumbaga na, na tawag nito siya yung mas mababa sa inyong dalawa? kumbaga ikaw lang ang kanyang susundin sa lahat ng mga gusto mo o yung tipong hindi siya ang ikaw yung habol ng habol at siya na ang maging habol ng habol sa inyo. Kumbaga yung natatakot siya sa iyo kung ano man ang sasabihin mo. Ngayon, ituturo ko sa inyo paano gagawin basta't may lubos lang kayong paniniwala, ting positive at wag na wag talaga kayong mag-isip ng negative kapag gagawa kayo ng mga ritual. Dahil kapag may ginagawa kayong ritual tapos nagdududa kayo ay hindi rin magiging posible ang inyong ginagawa. Masasayang lang ang inyong oras, masasayang lang ang inyong effort tapos hindi lang naman kayo naniniwala. Kailangan lang talaga natin na lubos na paniniwala dito kung gusto ninyong matupad ang inyong mga ginagawa at uh, burahin ninyo ito sa inyong mga isip. Kung nagkagawa kayo nito, wag ninyong hintayin ang resulta dahil hindi yan tatalab ka agad. Talagang mananadya ang ating spell. Kaya kapag gagawa kayo ng spell, burahin ninyo kaagad talaga yan sa inyong isipan. Gumawa kayo ng kahit na ano, para makalimutan ninyo ang inyong mga ginagawa. Ganon lang yun kasimple. Yun lang talaga ang lagi kong uh, sinasuggest sa inyo. Huwag nyo talagang isipin palagi. Burahin nyo talaga yan sa inyong isipan at magugulat na lang talaga kayo sa resulta. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano at ang ating materialis lamang ay isang materialis lang talaga at wala na tayong ibang kakailanganin pa. At kung magtatanong ka ano ang mga materialis o ano ba ang pwede nito, pwede rin, uh, kung magtatanong ka pwede ba ito sa mga babae to babae, lalaki to lalaki, yes pwede pwede ito. Pwede rin sa mga LDR at pwede rin sa magkalapit. Ngayon, ang ating kakailanganin lamang na materialis ay kailangan lang natin ng isang kandila. Yes po, isang kandila lamang ang ating kakailanganin. Pero ang kandila na ating kailanganin ay kailangan na pulang kandila or pink. Wala tayong ibang uh, kulay na gagamitin. Kundi pink lang or pula. Pili ka lang sa dalawa kung ano ang meron ka. Dahil hindi pwede nagagamit tayo ng ibang kulay ng kandila kundi pink lang at pula. Yun lang talaga. At isa sa ko din sa inyo, huwag kayong gumamit sa ating gagawin ngayon, huwag kayong gumamit na malaking kandila. Kailangan na gumamit kayo ng maliit na kandila lamang kahit mahaba basta maliit lang dahil ang kandila na ating gagamitin ay kailangan nating ubusin. Ngayon, Paano ba natin ito gagawin? Ang kandila, pero mas maganda kung ang kandila ninyo ay tulad nito ay maliit lamang para madil, mabilis siyang maobos. Dahil dadasalan mo ito hanggang maobos. Ngayon, ang ating kakailanganin kapag hawak nyo na ang inyong kandila isulat ninyo ang pangalan at apelyido ng taong inyong gagawan. Pangalan at apelyido ng tatlong beses. Kumuha kayo ng karayom or pin or kahit anong ipang sulat ninyo. Pwede rin pin basta't yung ball ay hindi na nagtitinta. Dahil kapag may tinta naman ang ball tapos isusulat mo dito ay kapag may sulat ka ay hindi na ito magtitinta kung ball ang gagamitin mo kailangan mas maganda ay karayom or pang or pin na lang ang inyong gamitin na iukit sa loo sa kandila at tatlong bases pangalan at apelyido ng taong inyong target. At pagkatapos mong isulat ang pangalan at apelyido ng inyong target, ano ang inyong gagawin? Bago mo sindihan ang kandila ay magwiwis ka. Magwiwis ka. Uh, hilingin mo na sa pamamagitan nito, tulungan mo ako na ang taong ginawan ko nito, sambitin mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyedo ng taong inyong ginawan. Natulungan mo ako na ang taong ginawan ko nito ay maging sunod-sunuran siya sa akin. Ano man ang aking sasabihin, ako lang ang kanyang susundin. Ako lamang ang masusunod sa aming dalawa. Ako lang ang masusunod sa aming relasyon. At hinding-hindi na ito uh, titingin pa din sa iba at ako lang ang tangin niyang mamahalin. Kailangan na buo o kailangan na galing talaga sa iyong puso ang iyong winiwis hindi yung uh, kusang binubuka mo lang sa iyong bibig na hindi naman galing sa iyong puso kailangan lang talaga na galing sa iyong puso ang iyong winiwis dito sa kandila at pagkatapos nyan kapag natapos ka ng magwis ano nga ba ang inyong gagawin sindihan mo itong ating kandila at ilagay mo hayaan mo lang itong nakasindi hayaan mo lang itong nakasindi tapos habang umiilaw umaapoy ang kandila ay magdadasal ka ano nga ba ang ating dasal kung baga nagdadasal ka gamit ang kandila na hilingin mo sa kandila ting positive na ang iyong ginagawa o ang inyong hinihiling ay matutupad na maging sunod-sunuran ang aking karelasyon sa akin ikaw na ang bahala kung ano man hanggat kailangan galing ng talaga sa puso ang pagdasal hanggat maubos ang kandila. Kaya nga, suggest ko sa inyo, kailangan maliit na kandila ang bilhin ninyo. At ngayon, magdadasal ka o magwiwis ka. Uh, magwiwis ka na yung mga ginagawa mo ay matutupad itong lahat. At pagkatapos mong magwish hanggang maubos ang kandila, ay ano, ang pa anuhin mo pa tawag nito patuyuhin mo yung mga natunaw na kandila patuyuhin mo at Uh, ibalot mo yon sa pulang uh, papel or pulang tela. yon ang ating ano dyan. Tapos, ilagay mo lang yan sa iyong damitan o kahit saan mo ilagay, pwede mo rin ilagay sa ilalim ng iyong unan o sa ilalim ng unan ng iyong partner kung uh, magkasiping man kayo o magkasama kayo sa bahay. Yon ang ating gagawin ng isang gabi lang naman. Isang gabi lang naman mo ito ilagay doon at kinabukasan pwede mo na itong ibaon sa lupa or pwede mo na itapon. Pili ka lang pwede itapon, pwede ibaon. At pagkatapos niyan, Uh, saan ba natin o kailan ba natin ito gagawin sis? Gagawin natin ito ng Tuesday or Friday o di kaya full moon. Yun ang ating suggest sa inyo at kung magtatanong kayo anong oras, kahit anong oras ay okay lang naman kahit anong oras mo ito gagawin. Walang problema. At uh, ngayon, sana ay makatulong ito sa inyo at kung may mga suggestion kayo, may mga request, mag-comment lang kayo sa baba para ma-replyan ko kayo at may request kayo magawa natin ang video. And salamat po sa inyong lahat. Lagi ko sa gusto kong sabihin na Uh, sa lahat ng pagsubok ng ating buhay, mahirap man tayo o mayaman, may pera man o wala, lagi tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil siya lang talaga ang number one nagbibigay ng biyaya sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Bye bye everyone. God bless us all.